Hey guys, it's me Kathleerah. Welcome back sa ating YouTube channel, and for today's video, mag-unboxing tayo ng skincare products. Alam kong tagal nyo nang hinihintay na mag-post ako ng mag-review ng skincare products. So eto na, this is it. Bago ang lahat, intro muna! Okay, ano bang i-review natin ngayon? So, ito na, bubuksan ko na ang ating i-review ngayon. Ating i-unboxing. So, ang laman nito ay ayan. Oh, ha? Wow! So, ano nga ba itong hawak ko to? Ito ay ang Fresh Food for Skin Facial Cleansing Foam Grapes ang flavor for sensitive skin. Kasi alam naman natin na sensitive at oily skin ang acne skin. So, ito ay itatry natin at malalaman natin kung ano yung feedback ko, kung ano yung thoughts ko dito sa facial cleansing foam nila. So, hindi lang pala pangkain ang mga gulay, ang mga prutas, pwede rin pala natin itong gawing pang skincare para sa ating katawan. Ayan. So, ito ay galing sa farmskin. Ang galing kasi ng farmskin kasi talagang natural yung mga ingredients na ginamit nila sa kanilang products. So, panoorin natin kung paano natin gagamitin ang facial cleansing foam. Fresh Food for Skin Facial Cleansing Foam for sensitive skin, grapes. Pure and mild cleansing offered by grape extracts and components of natural origin. It has 100 ml. Direction for use. Take an adequate amount on the hands to make a lather. Gently massage into the skin with fingertips and rinse thoroughly with lukewarm water. For external use only, avoid contact with eyes. Keep out reach of children. Discontinue use if signs of irritation and rash appears. Do not use on broken or damaged skin. Do not store at extreme temperatures or in direct sunlight. This product is not tested on animals and made in Korea. Okay, next, ang susunod naman natin i-review ay ito. Ano nga ba ito? Superfood Salad for Skin. Ayan, facial sheet mask. Ito ay broccoli. At ito namang isa ay honey. Ayan, ayun ang flavor nila. Isang honey at isang broccoli. Nakakatuwa talaga kasi first time ko lang talaga makakita na facial sheet mask or facial mask na gawa sa vegetables. At ito naman ay gawa sa honey. Nakakatuwa talaga. Kasi ang cute niya. Tapos ito ay meron siyang 25 ml. Ito din ay made in Korea. Refreshing Superfood Salad for Skin Facial Sheet Mask. Broccoli. Deriving from Italy and lineage stemming from cabbage, broccoli was a unique and valuable vegetable among Italians. Hashtag Tiny3Big Personality. Hashtag Superfood Lifestyle. This facial sheet mask has water type essence 25 ml with 6 free no tritanonlamine, no methylparaben, no butylparaben, no ethanol, no benzopenone, no talc. This product is not tested on animals. Illuminating Superfood Salad for Skin Facial Sheet Mask. Honey. Composed of sweet nectars and diligence of the disappearing bees, the creation of honey has the ability to provide a warm brightness and illuminate the skin. As a superfood, honey provides a radiant complexion.
bango niya. Tapos, hindi siyang malagkit, watery siya. And then, nakatutok ako sa electric fan. Tapos, hindi siya natutuyo. After 20 minutes, meron pa rin siyang katas. Ayan o. Makikita natin meron pa rin siyang katas. Amoy siya broccoli. Hindi pa rin yung pagka-amoy ng gulay. Mabango siya. Tapos, hindi ko siya nilagay sa ref. Yung nilagay ko sa mukha ko, pag-apply ko sa face ko, tapos nakatapat ako sa electric fan, na-feel ko yung lamig niya. Pero hindi siya galing sa ref. Ang galing. Tapos dito naman, pagka-balaw ko, pagka-hilamos ko, malambot siya sa skin. Ang lambot niya. Tapos maganda rin siya. Maganda rin siyang gamitin pang cleansing sa ating face. Meron pa siyang katas. Ayan. Tapos wala, medyo malakas ang mukha ko. Kaya kung napapansin nyo nandito, medyo may mga puwang-puwang dito. Tsaka tingnan nyo guys, oh, ang puti ng mukha ko. Oo, kahit dito, guys, kahit dito, yung naghilamos ako, pumuti yung face ko. Promise, ang puti ng face ko. Tapos eto, tingnan nyo, diba? Nakapansin nyo yung before and after ko ng pag-a-apply. Ito. Wala na akong makeup, pero ang ganda. Ang ganda ng skin ko dito. Ang cute nito. Try nyo din. Alam nyo guys, ito, abot kaya ang presyo niya kasi ito ay 89 pesos only lang per mask sheet. Ayan. So, kung bibili ka ng 7, ay nagkakalaga ito ng 599 pesos lang. Saan nga ba ito pwedeng mabili? Okay, pwede natin mabili ito sa Watsons Online, Beauty Manila, Robinsons Department Store, Zalora, Look PH at SM Aura, Shopee, and Lazada. Pwede nyo rin i-visit ang kanilang IG account na @farmskin_PH at sa kanilang FB page na farmskin Philippines. Siyempre, huwag natin kakalimutan ang hashtag na #farmskinphilippines at #watsonph. So, nakita natin kung paano natin gagamitin ang kanilang cleansing foam at ang kanilang mask sheet. Ayan. So, tingin ko mas maganda talaga to, lalo-lalo na sa mga sensitive skin na katulad ko kasi natural to, 100% natural yung ginamit sa kanila. Ito ay biodegradable sheet pa. So, ayan. So, sana guys ay nagustuhan nyo ang ating pagre-review sa FarmSkin products at sana ay tumutog pa kayo dito sa aking channel para sa iba pang mga skincare products na aking i-review at i-share para sa inyo. So yun, sana ay nagustuhan nyo ang ating pagre-review dito sa FarmSkin products. Kung nakapag-try na rin kayo ng products na to ay huwag kayong magdalawang isip na mag-comment sa baba at i-share nyo sa amin kung ano yung naranasan nyo at na-feel nyo dito sa FarmSkin products. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell to get notified every time we post a new video. See you next time, guys! Bye! So guys, I hope you like my video and please don't forget to like, Comment, subscribe, and click the notification bell for the latest video na i-upload ko. So guys, ito naman ang aking lines. Till next time, till next week. See you next video. Bye-bye!